Mga puso, 550 unit ng donated na dugo ang nagpositibo sa HIV noong 2016. Ayon po yan sa Department of Health. Pero ang giit ng DOH at Research Institute for Tropical Medicine, wala ni isa sa mga blood unit ang isinalin sa ibang tao. Yes. Pero nakakatakot pa rin ha. Attorney Gabby, good morning. Magandang umaga. May batas ba na pumoprotekta against contaminated blood supplies? Meron naman. Yan ang Republic Act 85040, ang AIDS Prevention Act. Dito, ang tatanggapin lang for transfusion ay dugo na nag-test ng negative for HIV. Sinasabi naman sa Republic Act 77190, ang National Blood Service Act, na ito ay isang paraan actually kung paano mapaprotektahan ng blood. Eh, bawal ang mga commercial banks na mag-operate for profit. Ito yung magbabayad ka para yung mabayaran na nagdo-donate. Kasi once na binayaran mo ang donor, nagkakaroon ng ibang motive for donating blood. Yes, so, yes. Yung iba para lang At saka yung kahit na alam niya na meron siyang na nag-positive na siya or meron siyang mga infectious disease, right, eh magdo-donate siya kasi nangangailangan ng pera. So para ma-escape yung ganyang klaseng sitwasyon, talagang pinagbawal, illegal ang mag-donate for profit. So sa guidelines din po ng Red Cross at sa ilalim rin ng mga batas na nabanggit natin, talagang tinetest ang dugo bago ito gamitin. So, kung mag-donate ka, ite-test pa nila yan. Yes. Hindi lamang for HIV at saka AIDS, para na rin sa mga ibang STD tulad ng syphilis at gonorrhea at ibang sakit tulad ng malaria, hepatitis B at hepatitis C. So, sa ilalim ng Republic Act 8504, kung kayo ang sasali ng dugo, actually, as a kung ikaw naman ang tatanggap, yes, actually, you can demand as a matter of right. Except, of course, kung emergency na wala ng oras. Oo. Pwede mong sabihin na, itest niyo muna yung dugo bago nyo isalin sa akin. Kung kayo ay may alinlangan kung okay ang dugo o hindi. But as a general rule, palagay ko naman, basta nai-implement ang batas natin, yes, there's no danger na makakatanggap ka ng contaminated blood. Wag kasi naman, talagang no? Tinetest po yan bago isalin sa mga tao. Right. Pero kung ikaw nga ang pasyente, pwede mong sabihin, test nyo muna. But of course, sigurado, I'm sure may related expense yan kasi mahal naman yung pagpapatest ng dugo. Mm-hmm. Diba? Mm-hmm. Kaya you can demand it. Pero yung gusto lang natin din sabihin, katulad po sa Red Cross, dapat actually libre yung dugo by itself. Mm-hmm. Pero meron kang babayaran kasi nga napakamahal ng mga chemicals at saka mga reagents for processing and handling and testing the blood. So actually, yun ang babayaran mo. Pero paano nga, attorney, kung merong, let's say, HIV-tainted blood na na-transfuse sa ibang pasyente, ano yung maaaring kaharapin ng doktor o nurse na nagturok nito sa pasyente? Well, nandiyan yung Section 14 ng RA 8504 na nagbibigay ng mga penalties for unsafe practices and procedures ng isang tao, whether alam niya or hindi niya alam. Mm-hmm. Whether it is pagpapabaya or with intention. Basta ikaw ay nagsalin na magkakaroon ng yung mayroong blood na contaminated with HIV, mm-hmm, habang ikaw ay nagpa-practice na iyong profession, eh talagang meron yang kulong at merong penalty, di ba? From 6 to 12 years. And of course, may kaso for negligence and damages kung meron nga nagkasakit dahil hindi sinundan nung either the facility, yes, or the doctor or the nurse or the medtech involved. Kasi nga meron mga protocols. So, ito naman, separate from the requirements of the law for in relation to HIV as a general rule of law. Mm-hmm. And syempre, lahat ng pagpapabaya ay magkakaroon ng liabilidad. So, mm-hmm, kung hindi nila sinasunod ang dapat na protocol, of course, magkakaroon din ng kaso yan. Kasama na din dyan ang pag-revoke ng lisensya at may posibleng fine at kulong kung hindi na ginagawa ang dapat na gawin sa ilalim po ng batas. So, sa ilalim ng AIDS Prevention Act, whether nga negligent or may masamang intention, yung nurse or doctor or yung medtech, mm-hmm, magiging liable. Right. Of course, under the revised penal code, kung alam mo naman na yung itutusok, di ba, ay merong HIV contamination at talagang gagawin mo with intent, eh meron din tayong krimen na tinatawag administering injurious substances. Ay, galit ka dun sa pasyente, no? Galit ka sa pasyente, di ba? Hindi lamang ito negligence, ito ay meron talagang masamang balak. Pero in the first place, yung facility, bago
bago ka kasi mag-accept talaga ng dugo, dapat hindi siya tainted with well, very whatever, rigorous ang kanilang, very rigorous ang kanilang mga question and answer portion, yes, parang Miss Universe. Para diba? Makalusot yung gano'n na tainted. Kahit yung mga simpleng meron kang sipon, merong ubo, nagkaroon ka ba ng flu shot, lahat ito tinatanong kasi nga, malakas din silang mag-turn away ng possible donors kasi yes, nga ayaw nila na magkaroon pa ng abirya yung dugo. Pero yung pagbibigay po ng dugo, lalo na po dun sa ating mga kababayan na nagkaroon na, alam na, as a matter of personal experience, alam nyo kung minsan na kung meron kayong minamahal sa buhay na nangailangan ng dugo because of some illness or because of dengue, eh kung minsan nagkakakulangan po kasi malaki po talaga ang pangangailangan sa dugo. So, hinihikayat po natin ang lahat ng tao. It's actually good for your health to donate blood. Yeah. Actually, once every quarter, so hanggang 4 times a year, pwede kayo mag-donate. Mm-hmm. At sa Red Cross po, para po talagang bangko yan, pag kayo po ay nagdeposito ng dugo, pwede kayong mag-withdraw. Pag kinailangan mo, whether kayo nice, personally or a member of your family. So, on behalf of Attorney Danny Concepcion, who's the governor of the Red Cross, and who celebrated his birthday, happy birthday. Eh, sana po, happy sana birthday, po ay magbigay po tayo sa Red Cross. Oo, tulong na rin natin. Tulong para po sa natin yun. You help yourself and you help our fellow men. Attorney Dan, happy birthday! Thank you, Attorney Gabby! Thank you, Dan. Kailan ba ang libre? Anyway, makihugot muli tayo sa isang cafe sa Malabon. Suzy at Arne, may nanalo na ba sa puso ng ating confidently beautiful na bisita?